Mahigit 120 volunteers ang muling nagtungo sa Abacan River upang ipagpatuloy ang cleanup drive sa Barangay Anunas, Angeles City nitong Sabado, July 25. Pinangunahan ng Balibago Waterworks System Incorporated o BWSI kasama ang mga partner volunteer groups ang regular na paglilinis ng ilog na isinasagawa tuwing ikatlo at ikaapat ng Sabado ng bawat buwan. Kabilang sa mga lumahok ang mga volunteers mula sa Soliman EC, Philippine College of Criminology, Barangay Anunas, Balibago Waterworks, Capas at Victoria Branches at Araw ACI. Ayon sa BWSI, bahagi ng kanilang patuloy na environmental initiative ang cleanup drive upang makatulong sa pangangalaga ng Abacan River at mahikayat ang mas maraming komunidad na makiisa sa pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.